the tourist spot. Osmeña Peak, one of the highest point Here in Cebu. island. Dito. So ayan, so abangan nyo kung paano yung magiging mangyayari. At ang mga nadaanan namin guys papunta dito mga zigzag tsaka pataas. So ewan namin kung ilang bundok na itong nadaanan namin. wala na sa baler. Yan. So abangan nyo mamaya ang montage na lang natin. Oh no. Dito ba? Oo. Primera ba sa segundo? Primero na. Go, G. Yan. Mababa pala ka. Talagang ano to. Ito na siguro. Head pa lang po to. Dito pa lang ang ano. Saan tayo after dito? Kasi dito nilagay ni Ayan, Osmeña taas! kung ano niya. Oh my God! Oh my God! Mukhang lalakarin natin. You what? Pakipasok na lang natin sa sakyan mamaya. Dito. Pag ganun yun doon tapos paikot na pag ganun. Ay. Pala lang. Dapat yung size ko. Lapit na. 2 hours later. Yun So after a long na biyahe, nandito na kami sa Osmeña Peak. Dito sobrang hirap ng pagbiyahe. Daming zigzag and ang daming taas baba. So akit daw kami dun. Siya nag-drive Kaya. So tingnan natin kung gaano kataas tong at gaano kaganda tong Osmeña Peak. Paano yun? Paano mo pagkukonektahin nun? Ito na yun. Alam daw yung unang kanto. Star. Sisi na to 75. Sabi, kasi yung pinaalam kasi along the way. Yung unang kanto. Kasi, ang laki na ito. Pre, pagod na ako. Hintay ko dito. Matibay ng makina na. Ganda na. Ay, ito na lang gawin natin flowers naman Ito na yung mga flowers. Hindi pa, hindi. Ito pa yun, sumandawal pa yun. Wala po. Pato ko rin na siguro. Wala ako dalang pera. Dito lang meron na ito. Papasok. So paakit kami ngayon sa Osmeña Peak. Tignan natin kung gaano kaganda ang Osmeña Peak. Sabi dun sa galing sa baba na tanong kami mula dun sa baba paakyat 20 minutes. Tignan natin. And then pabalik din syempre 20 minutes. So bali lumalabas 40 minutes. So check natin mamaya yung view.
We're going up. Kakahingal guys. Very worth it. Sana worth it. Yes. So, kakahingal. Sabi nila, 20 to 30 minutes ang Oh my God! Pero, pinakamabagal daw is 30. Oh! So, ayun. Sana worth it. Nakakapagod guys. Ang taas ko na. Go, go, go. Oh my God! Oh! Ay! Grabe. Walang exercise. Exercise. Oh. Tingin ko, madaling bumaba. Konti na. Hi guys! Wala ko masabi. Sobrang layo. Taas. A few inches later. Guys! Oh! Oh guys! Pero ang ganda! Ang ganda! Ah! Guys! Sobrang ganda dito. Kaya ako rin. Basta dyan. Ito ang Osmeña Peak sa Cebu. So, ilagay nyo sa
Ito sa mga bucket list ninyo, puntahan to. Sobrang ganda ng views. Para kang nasa Little Baguio. Yan. Ganda. Ganda ng mga views, parang sa mga mountains. Yan. Sobrang ganda. Look, oh. Yes. Pwede na ako sabihin. So guys, yan, nakababa na sila at dito na kami sa baba at hindi ako dun sa pinakataas sa Kami ni Pastor. TinKerr, hirap. Talaga nakakapagod. Yun. Kaya hindi na kami nakaakyat doon at tatlo kaming driver kaya mahirap talaga yun. Baka hindi kami makalabas dito sa lugar na Osmeña Peak kaya tiis na lang muna. So, tsaka masakit din sa paa. So guys, sana na-enjoy nyo yung gawa ng montage niya sa taas ng peak, diba? Kayo magsabi kung maganda yon, comment down below, and then paki-like tong video na to guys, and please subscribe to our channel, and don't forget guys that you are blessed to be a blessing to Others. bye bye.